DZGB. Magandang hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa Gabos na Rafaelians, as in ACI family. As in sa kuyang pamilya sa Baaw, Kamsur. Today is Friday, October 3, 2025. Tomorrow, October 4, is the feast of Saint Francis of Assisi, the patron saint of ecology, animal and nature lovers. Thus, tomorrow is the closing of the season of creation, na ang mga tulay ng paglaom ay magkakaroon kami ng tree planting to express our love for the Mother Earth. So si Francisco Bernardone ay isinilang at namatay sa Assisi. Anak siya ng isang mayamang mangangalakal. Tumanggap siya ng magandang edukasyon at sa simula ay namuhay ayon sa makamundong pamumuhay. After his conversion, pinili niyang talikuran ang lahat alang-alang kay Kristo. Nagdamdam ang kanyang ama at itinakwil siya. Noong 2020, itinatag niya ang isang bagong orden na tinatawag silang mga Friarling Minor or Friars Minor, sapagkat itinuturing nila ang kanilang sarili bilang pinakamababa sa lahat na relihiyoso. Dahil sa kanyang kababaang loob, tumanggi si Francisco na maging pari at nanatiling diakono sa buong buhay niya. Minahal niya ng labis ang lahat na nilikha ng Diyos at tinawag pa niya silang kanyang mga kapatid. Tinagurian din siyang bilang hangal ng Diyos at ang munting dukha. Saint Francis of Assisi, pray for us. Ipanalangin din natin ang ating mga kapatid sa Cebu na ngayon ay nagdurusa sa iba't ibang paraan. Marami pa rin ang natutulog sa labas ng kanilang tahanan dahil sa aftershocks. Kailangan din po nila ng malinis na tubig. So invite namin kayo na tumulong sa abot ng ating makakaya. 2 Fridays ago, episode 54 ay pinamagatang Up Close with Mama Mary. Ngayong hapong episode 55 ay pinamagatang Mother Earth Speaks and She Cries. Are we listening? Meron tayong dalawang guests sa hapong ito, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon sa inyo lahat. Sister Martha Hang. Shout out to on those who are watching and listening our program this afternoon, especially shout out to Sister Sai who is staying with us in Daraga community today. Last September 29, we celebrated the feast of the three archangels, Saint Michael, known as the defenders and protectors against the evil one, Saint Gabriel, known as the messengers of God who announce the incarnation, and Saint Raphael, known as the healer, the medicine of God, the angels of healing and guidance. Saints Michael, Gabriel, and Raphael pray for us. 2 days ago was the feast of Saint Therese of the Child Jesus, and yesterday our guardian angel. I invite you together we pray. Angel of God, my guardian dear, to whom dost love and trust me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Aside from our two guests, we also have a guest performer from a teachers in Bohol, Abangan. By the way, you may want to volunteer to be our guest performer. Please message us po. Maray na hapon sa Gabos, sa Giraray, si Sir Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Belated happy birthday greetings kay Monsignor Noe de los Santos, Marinin Manuel, Olga Deldoc, Brenda Locsin, Sister Ana Amabel, ug ako ang tiya Anita Ortiz. Advance happy birthday greeting to Sister Francia Opiana. She will be celebrating her birthday tomorrow. Shout out sa tanan nakong kaigsuunan sa Sugbo. Labi na ang akong mga paryente sa Daan Bantayan ug sa Midilin, na hangtod karon wala pay kuryente. Salig lang ta kanunay sa Ginoo.
Shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon, ACI, labi na sa ako ang papa ug mga igsuon. Alam mo ba na si Inang Kalikasan ay patuloy na nakikipag-usap sa atin sa iba't ibang paraan? Sa pamamagitan ng kanyang likas na kagandahan, sa mga yaman ng kalikasan na mas napapansin, nadidiskubre at na-enjoy na ngayon ng mas nakararami. Araw-araw may mga bago tayong hiwaga ng kalikasan na natutuklasan na noon ay di natin napapansin. Ngunit, narinig mo rin ba ang kanyang pagdadalamhati? Ang pait ng kanyang tinig na dala ng polusyon, deforestation, mining at unti-unting pagkasira ng mga ecosystem. Nararamdaman natin ito sa mga pagbaha, wildfires, matinding init at pagbabago ng klima. Ramdam na ramdam natin ito sapagkat tayo rin ang nagdurusa sa lumalalang mga epekto ng ating kapabayaan. Samahan niyo po kami ngayong hapon sa Usapang Bokasyon ACI episode 55. Mother Earth speaks and she cries. Are we listening? Makinig, magnilay at kumilos dahil ang tinig ng Inang Kalikasan ay hindi na dapat baliwalain. Okay, at dito na nga po ang ating mga panauhin. Please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Hi, Giselle. Hello po, sister. Good afternoon po, sister Nat, sister Jessie, and sister Martha. Hello. Ako po si Jaisal Joy Kalakday from St. Stephen the Proto-Martyr Parish. Good afternoon po, and gusto ko rin pong batiin yung Parish Youth Commission ng St. Stephen the Proto-Martyr Parish. Okay, thank you. Hi, Giselle. Hi. Ikaw ay taga sa Ligaw, no? Yes po, Oo, Tagaligaw tas po member ako. ng ano nga po yung organization sa Ligaw? Commission on Youth po sa St. Stephen the Proto-Martyr Parish po. Yeah. Yeah. So, Giselle, do you consider yourself as a nature lover? Why? And do you see God in the creation? Okay. Kinoconsider ko po yung sarili ko na nature lover. Hindi lang po dahil sa marami akong mga lugar na napupuntahan. Siyempre, kasama doon yung nature and yung nature. Sinasabi ko po na nature lover ako kasi every time po na pumupunta ako sa isang lugar, nakikita ko po yung isang lugar na solace and peace in nature. So, kumbaga, napunta ako sa isang lugar para kumuha ng peace. Minsan po, diba, kasi darating sa buhay natin na minsan magulo yung isip natin. So, pumupunta po ako sa beach, sa dagat, sa mga kagubatan. Kasi nakikita ko po na yung nature po is God's majesty. And of course, it is love to His people. Kasi creation niya to. Yeah. Wow. And then, Giselle, yeah, I'm happy to see you. Nakabisita ka na sa bahay namin with Key, di ba? Yes po, sister. Nakasama po ako doon. Shout Kasama out. din po ako sa Kilikaw nung... Yeah. Opo. Good. Shout out Aspirant Key. Salamat sa sa pagiging daan ng pag-invite namin kay Giselle. Thank you din, Giselle, sa pagpaunlak. And You're then, welcome po. Wala pong problema, sister. yes, opo. Anong parte daw po ng creation? What part of God's creation is especially close to your heart and why? Sa akin po, sister, mahilig po ako pumunta ng beach. Sa dagat po talaga ako. Every time po na pag alam namin na may pupuntahan, lagi ako nagsasuggest sa family ko na dagat po. Kasi parang it reminds me na yung dagat, it is God's infinite love and overflowing care for us. Yeah. Wow, parang si Santa Rafaela pala. Nung nalaginding si Santa Rafaela, nung din sila, picnic with the family. Tapos nakita niya gaano kalawak yung dagat. Na-remind siya so gaano kalawak, immeasurable, yung immensity ng pagmamahal ng Diyos sa kanya. So, naku, baka si Jaisel, baka mag-mother din ito.
Baka po. Ramdam niya ang dakilang pagmamahal Oo. ng Diyos. Open pa. Oo. How old are you now, Jaisel? 24 po, sister. Oo, very young still, ongoing. Makinig, oo. Makinig, yan. Anyway, friend mo naman si Key, so mag-faith sharing. Tingnan natin. Let's see. Welcome natin si Ricky. Yes, Sir Ricky. Good afternoon. At naririnig niyo po kayo. Good afternoon. Good afternoon sa inyo sir. lahat. Okay. Yes. Yan. Medyo mahina. Oh, ayan, kamusta ho? And Ayan. hello po. More pa po, Sir Ricky. And good afternoon sa inyong lahat. Ayan. Parang Masyado maliwanag, nag-a-light. sir. Oo nga. Yan, hanap tayo na. Hanap na Ibang magandang pwesto. Ang ganda ng lugar mo dyan. Pang ano talaga, pang saktong background for our episode. Oh, yeah. This is in our chapel, oh. So, ito Ah, a chapel. picture. Ang ganda, made of ano yan? These are made of bamboo shingles. And parang this is in a farm. So, situated in our farm. So, parang, so it's really, it's a nice church. So, it's a nice chapel. Yeah. Ang ganda. Sarap magdasal dyan. Ramdam na ramdam siguro yung hangin. Touches our cheeks, wow. Sige po. So, mag-umpisa uli. Kay, Pwede, yes, So, sir, Very different. do you consider yourself as nature lover, and why? And do you see God in creation? And then, introduce yourself, did you? Yeah. Introduce, Yeah. okay. Oo, papakilala mo 3 in na. 1 na po yan, Sir Ricky. Introduce, Okay, and so then, first question would be, introduce myself. I am Ricky Ocampo. I'm a father. I have 3 kids. And I'm happily married. And yes, what do you call that? About nature. I really love traveling. I love exploring nature and discovering how creation speaks to us. Now I'm happy to be here with all of you. second So time I lang. consider myself a nature lover. Yeah. Yes. The next question, sister. The first question. So, What part of God's creation? what parts of God's creation is especially close to your heart, and why po? Okay. For me, the most important is I think it's more of the ocean. No, the ocean's closest to my heart. It makes me calm yet powerful, mysterious yet full of life. It teaches me humility and respect for something greater than myself. So pareho kayong nagsiswim, magaling mag-swim, o nag-scuba dive, o nagsiski? Anong ginagawa niyo sa dagat other than swimming? Ako kasi I even just lay around and then play with the sand with my kids. Walk, hear yung sa akin yung sound eh. I love the sound of the ocean. I like the sound of the nature. Yung it calms me eh. So it's everything. Even if it's yung may mga activities din kami with the kids, like we play parang soccer sa sand, di ba yung kami. So yeah, I really like sa ocean. Yeah. Speaking for myself, we Yeah. like the ocean. Si Jaisel, ano pa mga karanasan mo maliban sa pag-swim sa dagat? Po, sister, ako nga po yung tao na mahilig sa dagat pero hindi marunong lumangoy. Pero po, may mga iba't ibang activities naman po na pwedeng gawin. Once po na-try ko yung kahit na may fear ako sa heights, na-try ko po yung mag-cliff jumping. Yung nasa taas ka po, then tatalon ka, babagsak ka sa dagat. Pero po, may life vest naman po yun. So, safe naman po. Then, yung last time na recently na na-try ko po is snorkeling. Yung parang gagamit ka ng ng eyeglass sa dagat, then makikita mo yung coral reef sa ilalim. Wow. Yun po yung last time na na-experience ko since mahilig talaga ako mag-explore ng mga hindi ko pa natatry na bagay. Oo. Underwater, punong-puno ng buhay. Yeah.
No, sobrang nakita mo ganda. yun, na-witness mo yun. Nakapunta ka na yes, sa ako pala, I Hangad forgot, Island. I also dive, pero yung lang, intro level lang. So Oo. I've also seen a lot of fishes, and I really like also seeing the what do you call that, parang what's going on down there, ang dami. Parang I feel like, how do you call that? Like yung parang you're flying. I mean, yung parang you're in the sky, like going up and down, and it's really so relaxing kasi so quiet and so yeah. Tama. Yeah. You were saying? Yeah, ako din, nakaranasan ko na rin yung makita ang ganda sa ilalim. When we went to 100 Island, nakapunta na ba kayo doon? Sa Pangasinan. Hindi po. Yeah, wow, beautiful. Our iba-ibang klase. Kalinis ba? Sarap talaga ng linikha ng Diyos. Sa Yeah. ganda, So, okay, the follow-up question po. Which of the Philippines' natural resources do you consider a true treasure and why? How should we take care of them? And Ricky, you have been to different countries. What usually catches your attention every time you visit another place? Oh, sorry, medyo naging choppy, but Yeah. are you saying what are my favorite places in Yeah. the Philippines? Natural resources. Do you consider a Natural- treasure, a true treasure in the Philippines? And why? Yeah, that I've been to. Yes, other I think countries? of all the places that I really like the most is since it's with the ocean, it's Yeah. really El Nido. I love the limestone cliffs all around the area. I consider the beaches and the marine life as really treasures. They're really world class, and yeah, they need to be taken care of. Medyo gusto ko pa doon kasi parang I feel the other beaches are how do you call this, yung sobrang napabayaan na, and a lot of pollutions and of course maybe yung sa mga araw kasi hindi pa bawal yung mag-fishing, mag-dynamite, medyo marami ng affected na mga oceans, but dun sa Enrico kasi parang it's still a virgin, it's still very nice, and there's no overfishing, and they really protected it, and no pollution at all. So I hope that could retain that for the future, for the kids to see, and the other generations appreciate and enjoy also. Yeah. Thank you. So, I-follow up na natin sa ibang bansa. Ano yung unang Oh, binibisita mo or na-appreciate mo, namamangha ka pag nakikita mo? Pag tuwing kasi mahilig talaga ako sa mga animals. Ang pinaka namamangha talaga ako is yung last travel ko lang, pagpunta ko sa Kenya, saka sa Tanzania, Wow, which is in Masai Mara and also in Serengeti. So doon ko talaga nakita ng ang God's creation, yung talagang the circle of life. There's also where the place where at the time that we were there, yun yung pinakamalaking river migration, which is almost amounting to about 1.5 million of the wildebeest across from one river to the other. Plus, I think 500,000 zebras. So, parang ang galing ba niya na parang yung the way the world parang goes around, because it happens at a certain number of months. Parang naka-orchestrate within the year. Yung parang alam nilang kulang na yung damo nila, then babalik ulit sila sa nature nila. Tapos yung down to the, parang na-appreciate mo because even yung predators, pag may nakain sila at namatay, down to the pinaka dulo ng food, ng food cycle, kain pa rin siya ng mga parang other animals na mga predators na yung tawag doon, yung mga vultures and other mga kinakain yung scrap para
parang hindi masira yung bacteria. Parang it goes again, no? From a certain animal na namatay goes down to the soil and becomes a grass, and then the grass is eaten by the food that is going to be eaten by the predator. Parang you'd really appreciate all of God's wonder, all of creation, all happening na parang it's all, parang everybody has their own food, parang everybody is given their own life, and the cycle will just continue because it's a protected area. Nobody's supposed to touch, di ba? Anything, bawal ka magpon, bawal ka magpakain, bawal kang makihalubilo or whatsoever, and life just goes on by itself. And galing, it's just, to me, that's one of the wonders and an eye-opener na parang, God is so real, God is so generous, God has created so much. Yeah. Na bawat creature, species, may lugar, may space sa mundo, at may purpose sa mundo. Amazing. Sorry na. Yeah. Amazing. And also yun nga, I also wanted to share also yung dun din sa Bicol, dun sa may Sorsogon area, yung parang first time ko nakakita ng whale shark na mas malaki pa sa bus, no? Yung Butandi. Butandi. how God has created the wonders. Yeah. Na parang first time I saw it, parang alam mo yan, parang you just mesmerized na this whale shark passing through you, bigger than a bus and very slow, and all of that. Para I'm like, wow, I'm like in awe that how God has really created all of this. Ang galing, ang ganda, and the world is so beautiful. Yeah. Really, So- everything, yeah. Thank you. In awe talaga tayo sa Creator, no? Kasi ang ganda ng mga create niya, as in, ikaw mas marami kang nakita, as in, physical, na nakita mo. Kahit kami minsan sa pictures ng sa television, yan, mga geographic, yan. Wow, pero talaga napapawaw tayo, yeah. And then si Jaisel naman. Jaisel, ikaw naman po. The same question po. Saan ka namamangha? At ano una mong napapansin sa isang lugar? Sa lugar po na madami ko na din napuntahan gaya ng Sorsogon, nakapunta na din ako sa Hibiscus Camp, sa Camsor Sister. Ang maganda talaga doon, sobrang ganda. Like, resort siya sa gitna ng bundok. Wow. But then, yung pinaka-favorite ka talaga na napuntahan ko is yung Batong Languyon, which is located sa Mauunon, Ligaw City Coastal area po. Kasi na-amaze talaga ako. That was the first time na nakakita ko ng mga coral reefs dahil sa water activity namin yun. So doon talaga parang sobrang speechless ako, sobrang na-overwhelm ako sa nakita ko. Yeah. So, may maganda palang beach dyan sa Ligaw. Yes, Di pa sister. yan na-explore ng mga tao. So, i-promote mo. I-promote. Opo. So, syempre sister, next year, summer na naman, Oo. di ba? So, kung gusto nila talaga makakita ng magaganda, like sa coral reefs nga sister, madaming different Talaga. kinds of fish talaga doon. Madami. May mga turtles din. Talaga. And tinawag siyang Batong Langoy sister kasi rock formation siya. Then, sobrang safe naman po pumunta doon kasi Open siya meron for naman public. pong mga tourist guide. Then, before ka naman mag-snorkeling, merong mga tourism practices na kailangan, like orientation po, 10 to 15 orientation, bago po kayo mag-water activity. Yung mga pwedeng gawin at yung mga hindi pwedeng gawin, sister. So, very safe po dun. Wow. The wonder of God's creation. Ang galing. So, Yes po. Sige. dito pa lang sa Pilipinas, ang dami na. Dito pa lang sa Bicol. Bicol pa lang. Dito pa lang sa Albay. Albay pa lang. Marami ka ng magagandang makita. And Dami much nat- more kung buong Yeah. Pilipinas. Ano? Ang Yeah. ganda, oo. So, sayang nga kung nasisira. Ano? So, sana mapatuloy nating
ma-take care para sa mga susunod na generation, ano, na ma-enjoy din nila. Oo. Yeah. Sige. Okay. In our global world, what parts of creation has been most abused by humanity? What can be done? After talking about the wonder of creation, punta naman tayo dito sa realidad kung how are we taking care of God's creation. So, Most abuse. how do human beings abuse or harm creation, and what can be done? Sino Okay. Okay, I can- Sir Ricky. Sorry. Okay. The question is, in a global world, what part of creation has been abused? Yes, yes. Correct. Sorry. Nag-aano siya. So, I think it's more of the forest and the seas for me. We cut down a lot of trees too fast. And we fill a lot of oceans with plastics kasi ang mga animals sa water, iniisip nila yun yung mga food nila yung tinatawag natin na parang jellyfish, and one of them kasi the plastic looks like a jellyfish. We can actually fix this by reverse this by choosing a simpler lifestyle, support reforestation, reduce using plastics, and being mindful as consumers. So instead of buying something that is plastic, katulad na I don't use plastic forks and knives and or something, as much as possible we buy the wooden one, also the plastic water and all of those. Yan, mga important yan. Kasi yung mga yan, parang hindi yan na-dispose to garbage. No? So, those are the things, and then make it, use them, reuse them. By, parang one of the things is to put them together and then parang create them into parang a structure or something. Ginagamit o binabalik ulit sila para hindi sila and then that also causes flood all around. Thank you. Okay, thank you. Sige, si Giselle. Sa akin naman, sister, same din po sa answer ni Sir Ricky Ocampo na yung deforestation po talaga. Kasi every time po na mag-road trip kami, nakikita ko po talaga na palaging may usok sa mga part ng bundok, which is nga yung deforestation or kainin. So maraming syempre naapektuhan, hindi lang yung mga taong nakatira doon, of course the animals din po, and syempre yung nature sobrang apektado po. So kailangan po natin ng sustainable practices talaga and conservation effort, like tree planting po. Since ako din po kasi meron, aside po sa Parish Youth Commission Council, member din po ako ng Ligaw Youth Volunteer, which is every 3 months po talaga required kami na mag-tree planting. Madami pong mga youth volunteers sa Ligaw talaga na nag-tree planting. So para if ever man na yung deforestation, syempre hindi naman natin siya maiiwasan dahil nga minsan yung mga tao talaga walang disiplina. So maglalagay na lang ng extra effort yung mga youth ngayon, sa generation ngayon, since kami lang din naman po yung makikinabang in the future, yun po yung ginagawa namin. Every 3 months po, kami sa Ligaw Youth Volunteer, nagti-tree planting po kami anywhere here in Ligaw po. Wow. Shout out sa lahat ng mga youth ng Ligaw. Yeah. Very good, ha? Yeah, ang galing Oo. ng youth. Okay. Ito yung mga manifestations na nakita natin, deforestation, yung mga use of plastics, etc. Ano naman kaya what values do you think are causing the most harm to Mother Earth? And then, first muna po is, why do we call Mother Earth Mother? Yan. And then, ano na yung mga values na nakalakip doon? Kasi ang nakikita natin itong deforestation, mga kung ano-anong mga bagay-bagay. Pero anong values behind that na kailangan nating na harapin ngayon at pag-usapan? Sir Ricky? Yes. Okay. For me is number one is
Mother Earth is like a mother, no? Because number one, she provides us food, water, air, everything we need to live is all here. That's why it's Mother Earth. And yun, so bakit nagkakaganon? What causes them or harms the Mother Earth? I think it's, you could see, no, the people are very greed. It's indifference. We take more than what we need. No? And then sometimes we ignore the consequences of it. We take advantage of it for money and yun, for self and not for the people. Sabi nga natin on the olden times, people live simpler kasi parang wala naman talagang, if you are contented, di ba? They say na, example, no, yung dati, parang kung tingnan nyo yung mga mangyan, yung mga nandun sa mga, yung mga nauna, no, yung mga tinatawag natin, ano, yung isa, di ba? The only thing that they need to do is, ano, ako ang pagkakan, ako kukuha ng pagkain, o ikaw mag-alaga ng mga bata, ikaw, anong tawag, yung parang gano'n, life was simple. There's nothing you'd actually need because everybody is more of helping each other. Ngayon nagkakaroon ng ano ng parang differences na materialistic thing. Pero kung titingnan mo in the olden times, di ba, everything is there. It's really complete. No? God has given everything. And yun. So, there. So, thank you. Yeah. Sige. Si Jason muna and then we will comment. To answer the question number one, sister, na why do we call it Mother Earth? Yung ano po kasi, diba, yung motherhood, niya-represent niya yung care, protection, and nurturing. Just like Mother Earth, parang binibigay na yung lahat ng pangangailangan natin. Pangangailangan natin sa nature, nagpo-produce na siya ng food, ng fresh air, ng mga magagandang tanawin. That's why we call it Mother Earth. Doon naman po sa mga values na parang nagiging mas harmful sa mother nature is siguro po dalawa lang, yung pagiging greedy ng tao and consumerism talaga, yung over ng pag-consume ng mga bagay-bagay. So doon na din po napasok para sa akin yung convenient mentality. Yung convenient mentality po kasi, sister, yung example po ng convenient mentality is, kunwari lalabas kayo, imbes na magdadala kayo ng mga gamit, ng mga spoon and fork na pwede pang magamit, yung ginagawa po ng karamihan is bumibili sila ng mga disposable, which is, syempre, mahihirapan na naman. Kumbaga, pag pumunta tayo sa isang lugar, yung ibang tao talaga tinatapon kahit saan since hindi naman na kami babalik dito. So yun, yung discipline din, nawawala din dahil sa convenience mentality. Okay. So, mother, kasi siya yung nagbigay buhay at siya yung nagsusustain ng buhay, nagdo-nurture ng buhay. Yun. Tapos ano naman yung mga values? Ang unang na-mention nyo is greed. Talaga, no? Consumerism, sister. Oo, greed and then indifference. Walang pakialam. Basta okay ako, bahala na kayo. So, dun sa okay ako, bahala na kayo, yun naman yung throwaway culture. Yung gano'n na what is convenient to me, parang relativism din, gano'n na kung ano yung, ako yung standard, pag hindi okay sa akin, bad yun, pag okay sa akin, good yun. So yung parang wala nang pakialam, ang sentro na lang tayo, nakalimutan natin na mayroong nagsusustain ng buhay at may regalo na pwedeng mawala pag hindi maalagaan, parang gano'n, no? So yung sinasabi nyo ngang materialism, consumerism, lahat-lahat na yon. So, Ma'am, would you like to comment? Would you like to say something more about this one? So, ibig sabihin, ang punteriya nito, parang ang bottom line is really values, no? Yung reversal, conversion, yung kaya sinasabi natin ecological conversion. Conversion talaga, revolution ng mga values natin na mag-uumpisa talaga yan sa pamilya pa din. So, tayo pa din na yung respect na rin, kasi sabi nga ni Sir Ricky doon sa Kenya, no? Yung, ano ba ang tawag doon? Wildlife? Ano ba ang tawag doon? Safari? Mga gano'n na, mga predators, mga kung ano-ano. Hindi na-imagine ko lang na papanood sa movie sa Tarzan and all mga ganon na lahat may space, may espasyo, may purpose.
Tapos parang wala lang, tayo yun, and then, yun nga, parang walang respeto, ganun. So, tapos individualistic, nakalimutan na yung sense of belonging, na this is ours. Kung ours to, alagaan natin, yung mga ganun. Yeah, sister? Say something? Okay. Yeah. So, Sige po. bago tayo magpapatuloy, it's time check. It's 1:35. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, episode 55 na pinamagatang Mother Earth Speaks and She Cries. Are we listening? Pero bago natin ipagpapatuloy ang ating talakayan, welcome muna natin ang ating guest performer, si Rito Ceballos ng Katigbian, Bohol, isang math major at let passer na rin po. Magandang araw po. Ako po si Rito Rubin Ceballos. Ang awitin na yan, ko po sa inyo ay masdan mo ang kapaligiran. Ang katang ito ay nagsisilbing paalala tungkol sa ating kalikasan kung paano ito unti-unting masisira dahil sa kapabayaan ng tao. Ngunit higit sa lahat, nagpapaalala din sa atin ito na may magagawa pa tayo upang mapangalagaan at
ibalik muli ang kagandahan ng ating kalikasan. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Ay umiinom ng hangin, pati na hindi na masama ang pagkuhan at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang luming ating ikinalat sa hangin, sa langit ng pagbutin. Upang kung tayo'y pumanaw sa sariwang hangin, sa langit natin matitignan. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay pagsalit. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulat naman tayo magkanta. Okay, salamat Galing. sa ating guest performer. So bago tayo magpatuloy, gusto ko pong i-greet si Francis Baliwas Bilaro ng Servant of Charity Seminary sa Tandang Sora, at greetings din from sa iyang mga magurang na naghihinanyog sa Villa Hermosa, Rapo-Rapo, Albay. Salamat po sa paghinanyog sa programang Usapang Bukasyon. Thank you, Rito. Thank you, Sir Rito. Robin Ceballos. Thank you. Okay, so Sir Ricky and Giselle, in our daily life, how can we contribute to the healing of Mother Earth? Sige, sinang mauna? Sir Ricky. Sir Ricky. Sorry. Okay. Medyo naputol. Yeah. Okay na? Okay, in our daily life, how can we contribute to the healing of Mother Earth sa araw-araw nating buhay? Okay. So, actually, small actions matter a lot. One is saving energy. Of course, reducing plastic use. If we can plant more trees, the better. Recycling, and living with gratitude instead of waste. And being respectful. Hindi na kailangan makita mo yung mga signs or what. Pag may nakita kang basura, pick upin mo na. Be conscious, itapon mo sa proper thing. Especially marami sa atin hindi lang yun nakakaano, pati sa baha may effect din yun. So, let's all contribute. I think now nagkakaroon na rin yung mga garbage segregations, mga things na ginagawa sa mga first world, eventually ginagawa na rin sa atin. So we have to do our part. And of course, making use of materials that are not going to what you call damage the earth, and as much as possible serve whatever that's there for the future, for others to see. Thank you. Okay, Giselle.
Yung contributing to healing Mother Earth, sister, from the very start, nung elementary tayo, tinuturo na talaga yung 3 R's, which is reduce, reuse, and recycle. So, very self-explanatory na siya. So, lahat naman ata alam yun. And yung 3 R's na yun is, magsisimula siya, syempre, sa bahay, sa family, para madala mo siya sa community and sa other colleagues mo. Yeah. Actually, dinagdagan na yata yan ng rethink. Rethink. First For art think. na po. Makakadagdag ba to sa basura? Oo. So, bawat pagbili, bawat iisipin muna kung ito'y magdadagdag. Oo. So, paano natin gagamitin? So, rethink is very important. Kaya, dito nag-start din yung conversion. Conversion muna sa lahat na bagay. Okay? So how do we engage the young people of today to feel what Mother Earth feels and take action po? Sir Ricky. Medyo choppy siya. What's the question again? Sorry. How do we engage the young people of today to feel What Mother Earth Mother feels and take action? Okay, number one is we must tell stories. Let them experience nature firsthand and connect it to their future. So, if they see their tomorrow depends on today's actions, they will care. So, yun na, example, dun pa lang sa, yun nga yung sinabi ko dun sa Africa, how they protected it. Kapag hindi na-protect yun, for sure wala na. I mean, we wouldn't see all of those animals. Palit ng palit yung territory nga nila. But it has been there since the 1800s. Pero how they protected it is very good because a lot of people of our generations gets to see it. So that's how important the kids would learn. Marami ng endangered species na nawala. Marami na rin mga what do you call that, trees na nawawala. And that's the cause of the baha. That's the cause of the typhoons that we also have. They protected it. Hindi masyadong maraming trees din. So they could see the repercussions and teaching them na, kaya nagkaganito because dami ng di ba na ginamit ng mga puno, hindi pinalitan, maraming construction, madaming pinabas sa mga natin. Yun, by giving them certain things that we can see right now, in global warming na nangyayari, it's because of our ancestors or the ones before us and us has been doing Mother Earth. Thank you. Thank you. Sel? To answer, sister, the question number 8, kung paano natin i-engage yung young people, as a eldest daughter po, sister, syempre, tinuturuan ko yung mga kapatid ko. May mga kapatid pa po kasi akong elementary, 10, 9, and meron din akong kapatid na may Down syndrome. So, tinuturuan ko sila since, di ba, yung pagturo sa bata, nagsisimula yan sa pinakamataas. Kung ano yung nakikita nila sa matanda, susunod sila. Syempre, yun yung nakikita nila eh. So, ako naman, as an eldest sister, tinuturuan ko sila kung paano mag-appreciate talaga ng life. Kung paano i-appreciate yung nature. And kung ano yung nandyan, i-appreciate natin. Pero syempre, hindi lang dapat sa pag-appreciate yung meron tayo. We must take full responsibility talaga. Responsibility natin ang nature kasi nakakakuha tayo dyan ng lahat ng pangangailangan natin. Yun yung tinuturo ko sa kanila. And sa bahay din po kasi, sister, yung basurahan talaga namin. Segregate talaga namin sa nabubulok at di nabubulok. So, mga kapatid ko, pag nakita ko na kahit saan nang nilalagay yung basura, hindi ko sila pinapagalitan na yung pagalit talaga. Tinuturuan ko sila. Kasi yung bata, matuturuan naman siya na hindi pinapagalitan. Yeah. Wow. Yun lang po, Good sister. So una muna ipa-appreciate, ipakita na ang kagandahan ng buhay, ang kagandahan
ng mga natural resources, ganun, ma-appreciate nila. And then, ito nga, sabi ni Sir Ricky, paghanda to para to sa inyo, sa future, i-connect sa future nila, para mas maengganyo sila na alagaan, kasi this is theirs. Yan, yung sense of belonging na sinasabi natin kanina. So, ngayon naman po, kanina na pag-usapan natin yung mga values na harmful kay Mother Earth. Ngayon naman po, ano naman po ang mga values needed to make this work? And then, how do we make this work? Especially, paano to maging appealing sa mga kabataan? Jaisel, ikaw na mauna. Paano ba to mas ma-promote sa mga young people? Pinopromote ko po siya na parang magkaroon sana ng disiplina yung bawat isa. Kasi sister, yung mga bagay na ginagawa natin, kung wala talaga tayong disiplina, hindi talaga natin siya magagawa ng maayos. So number 1 talaga, tinuro din sa family, lalo na ni Papa, disiplina talaga, initiative. Number 1 na tinuro sa amin ni Papa talaga, initiative, na kung may mga bagay ka na pwede mong gawin, may basura ka na pwedeng pulutin mo na. Mag-initiate ka na pulutin. Huwag mo nang hayaan na pagsabihan ka pa kung alam mo naman din naman kung ano yung gagawin. Yun ang sister. Yeah. Yeah. So Ricky, as tatay. Yes, sa akin, of course, that's number 1, discipline. Talagang very important. Yan ang kulang talaga sa atin. And also giving respect, because this is really, given to us, and we should give it with respect, because this is for others to enjoy and not only for ourselves or our generation. Having the responsibility also, and also love for others, kasi syempre pag mahal natin yung ating kababayan at mahal natin yung ating mga kasamahan, gusto rin nating alagaan yun sa kanila at para sa iba, hindi lang para sa atin. We make it also work by practicing these values, kailangan consistently. Tapos we influence them by showing them good examples na tayo na magsimula, and at the same time yung tayo every time that we see something na na nakikita nilang ginagawa ng iba, katulad ng sabi ni Jaisel, na if we see some that are doing something that is within the family, instead of getting mad, we just teach them. We connect it always to what it would be. Maybe you won't see it now, but then you would see what it would do or what this would create in the future. Thank you. Yeah. Thank you. So do you think those who feel close to nature can listen more to God's call for them? Giselle. Okay, to answer that question, sister, para sa akin kasi, yung mga tao na malapit sa nature, sa God's creation, sila yung mga bukas. Yeah. Mas bukas yung panawagan sa tawag ng Diyos. Yan po yung para sa akin. Kasi if we live out the gospel values, tiyak ko mas papapangalagaan natin ang inang kalikasan. Kasi it boils down to the basic human values of respect, of I'm not alone, I live in community, yung gano'n, na hindi lang akong nag-iisa, hindi lang ako yung sentro, may mga kapatid ako, yung mga gano'n na, yung loving one another, sabi nga kanina, na-mention nyo po yung gano'n. So, yun. And then, pag bukas ka, you live out the gospel values, and then, mas bukas ka rin na makinig sa tawag ng Diyos sa'yo. Yes. Yun. Kasi usapang bukasyon ang ating topic. Kaya kinoconnect namin na, and Jaisel, who is a young person, isang youth, sabi niya na mas you believe na mas marinig mo yung panawagan ni God sa'yo. Pag, ka rin, ecologically aware sa mga bagay-bagay, hindi lang sa sarili mo, pag sa paligid mo. Marunong mga laga, yung sensitivity, yung ganon. Dahil po sa creation nagsasalita ang Diyos. In every part of the creation, may sinasabi ang Diyos. So kaya madaling ma-pick up yung message kung sensitive ba sa ma-recognize ba yung presence ng Diyos in every creation. Yeah. Kasi may sinasabi. Tapos nakaka-dispose din sa atin, no? So if you want to listen more, we go to a place na
yung ano na mas sagana sa nature, where you can get this peace and you can listen more to ano yung promptings ng heart, yung inner ano yung sinasabi from the innermost recesses of your heart, mga ganon. So sana we train them young talaga. It really boils down to starting sa family. Yung katulad nga ng mga sinasabi ninyo, yung sinishare nyo kanina, I really agree. Sa pamilya pa rin talaga manggagaling ang lahat. Oo. Sir Ricky, The role of the parents, very important. yeah. So, sabi niyo na rin, ano? So, I think talagang ako kasi I also meditate. I don't have an agenda or just really close my eyes and then I focus on God. And I just listen. That's what I do. So, the more quiet it is, of course, mas madali, mas maganda mag-meditate sa isa. Sabi nila, we get so much down in the forest talaga, or the nature. Parang it gives us, hindi ko na alam yung term, pero very important talaga yun sa atin, yung kagubatan ng nature. And of course, when you are also surrounded with God's creation, the more you become open to His voice. So that's what I feel, especially also when you dive in the water, doing it so quiet, you don't hear any sound. Kasi wala tayo na din nakikita natin na parang God is there. So, it's parang it's in the quietness where you hear and you see His presence, and what He's given us is really something. It's so beautiful. Yeah. So I feel really close to Him when I see all of His creation. Thank you. I think it is also an opportunity to touch God in its creation, di ba? Maamoy natin ang Diyos sa mga bulaklak, sa mga trees, matouch na, mataste na, who is this God na nag-create itong napakagandang creation. Okay? Ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what is your parting message to our young people who are searching for their life's direction? Sige, Giselle. So yung message ko lang po to our young people, I urge you to explore your connection with nature and God. Sobrang mahalaga yung connection and participation niyo talaga sa nature. Your actions can make difference talaga. Kahit na very small action, it really matter po talaga. Kasi di ba yung big steps, nagsisimula yan with small steps. So let's work together to protect our planet and to live sustainably. Okay, thank you. Sir Ricky? Your Sa akin message? ba yun? Sorry. Hindi ko alam kung nag-reading, pero wala naman nag-reading. Sorry. Your last message, Hello? parting message. Is that mine? Sorry, yeah. I don't. Not mine. Parting message po to our young people. Ring lang. Okay. Oh, Okay na po. sorry for that. Yeah, okay na. Okay. Yan. Okay, so what is my parting message is take time to be still in nature. Listen to its silence and its beauty. There you will not only find yourself, but also hear God more clearly. Care for creation, and you will discover your purpose. Because we are all stewards of this earth. Yeah. Beautiful message. Okay. So, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo. Salamat sa ating mga bisita ngayong hapon. Sir Ricky Ocampo Okay lang ba? at Giselle. Before I leave, pwede Yes. ba mag-plug lang ako? Sure, Kasi sure. Yung friend, sorry. Kasi my friend kasi is really, he's a brother, no? So he's a deacon brother, but he started out the Eucharistic pilgrimage, and which is very
very connected to us, which is actually a Eucharistic pilgrimage. So, ang napakaganda niya because it goes back to all the nature of the Philippines. And they go around in different areas, pero they put everything in, putting it in everything in what God has created. So, okay, so it goes from, from different areas, from kahit nasa Boracay, nasabi mo pupunta kang Boracay, but you go to Mass every day, and then before you go to Mass, it's explained from the time that you arrive there, diba, that you see the sand of what God created, you see the nature of what God created, then everything, parang you have your own time, and then may mga reflection. So, napakaganda sa So, I'm just going to give his number kasi meron siya sa Bohol ngayon. Naka-attend ako dati. Ang galing, first time ko nakapuntang Cagayan Valley, and nakita ko yung kasama ko mga pilgrimage. Doon ko lang nakita na napakaganda ng buong Pilipinas, ibang-ibang simbahan nila, ibang bundok nila, ibang nila, may kuweba na may mga chapel, may mga churches, and it's also getting to appreciate their food. So anyways, I'm just gonna give his number na lang because alam ko meron siyang Bohol, but maybe the other people can join him or whatever kung sa mga nakikinig kasi napakaganda niya. It's actually a Eucharistic, may Mass siya every day, at the same time also yung enjoying the Mother Earth. Ito na yun, the nature of what God has created from day one until mag-finish. Hindi nawawala si Jesus and si God and Mama Mary and the nature plus the food before you eat. May priest din silang sinasama. So, yan. So anyways, ito na yung number niya. Sorry for taking your time. So his number is 0995-461-4048. His name is Adalberto Rama. So meron siya ngayon sa Bohol Pilgrimage Package naman. So, yan. Thank you so much for the invite. Thank you. Thank you so much for allowing me to plug that thing with my friend that did this Eucharistic pilgrimage of the Philippines. Salamat. Thank you. So, thank you Sir Ricky Ocampo and Giselle Joy Calacday. At ang inyong mga lingkod, Sister Net, Sister Jessie, Sister Martha. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you. Salamat po. To be a blessing to others, being there for that, and simply being grateful for The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2.